Daisy here and welcome back to my channel. So today guys, we're here at SM City Cebu kay mag-shopping me for our gift sa among company for us. Yes, let's go! So nami budget guys per person. Pila imong budget siya? 4-5 kay hayay kay siya kay basta unsa ito volunteer sa Red Cross. Sa Red Cross tayo 1,000. Ako kay 5,000 kay wala ako naka-register. Kay kuan naman siya, ang base naman is 2,500. Tapos every year kung pila nakaka-year sa company, like kung 5 years sa company, kay nakay additional na 500 per year. So ako 5 years naman ko. So 2,500 plus 2,500, 5,000. So muna akong budget niya. Magpili mi sa mong item. Kami rin bahala unsa. Unsa imohang napilian siya na item? Kay sure vacuum. Vacuum? Ikaw, Raf, unsa imohang Raf na prospect na item? Wala pa ka? Mouse? So ang ako ang taganahan guys is ring light pero wala man ko'y nakitaan. So mangita na lang lain na item dire. So naday meet theme every year. So ang theme na for this year is something na wired. So anything na wired. So pwede na mo paliton. Ako sa SM Appliance kasi siya kay na siya sa Ace kay na dito among mga item. Ako guys kay printer na lang akong paliton kay para kang mama. Nya ikaw kay vacuum para sa iyang room. Let's go go go. Okay, gutom na ko kay wa pa ko'y breakfast. Ay nag-bread ra day ko ganina pero di man enough na ko ang bread oy. Tapos San Marino. Pero after na ko mag-shopping guys kay naman sad mi free lunch. Kay libre sa ni ma'am. Yay! Kagabi kay mag-Tokyo table mi kay birthday sa kong uyab. Tapos inika tomorrow, nagplan sad ko na mag-samgyupsal sa mi. Ay, pababoy na this. So nana ko'y prospect guys, mo ni siyang HP na ink tank 115 which is tag 4,990. 990. So 10 pesos ra ako alkansi, ma'am. Kaya akong budget is 5,000. So, mato mi sa Ace Hardware guys. Kaya magtanong mi para sa item ni siya. Kaya pilay mo ha for 4-5. sayang kasi yung 500 uy. May lain. Ay, tag 4-5. So, mo ni siya. Tapos, discount. Mo gini ang price. Tapos, discounted. Dako na siya uy. Kay 40% discount. Yo, oh. Sa feeling mag-vlog days uwaw. Sa public? At first kay uwaw siya, pero karon kay murag ako na lang una. Ang mga tao na magkita nako tanaw sila nako. So pero ako na lang una kay karon na bitaw sila kita nako nya wasan sila kailan nako. So okay ra. Bahala na usay lang sulti pero karon kay ang vlogging kay murag widely accepted na mo murag known na siya ba ay nag-vlog siya YouTube di ba? So, mo na siya. So, kung nagbabala kayong mag-YouTube, go for it. Di ba? Yung favorite na vlogger. Tumiko. Tukome. Nya, nanakay nakitaan. Wala pa kayo nakitaan. Dito mo guys, appliance. Dito namin. Dami na dito. Mga appliances. Bakya man ang kaya kay Printer. Wow. Ang among printer kay kuan siya ink tank which is kanang economical kanang kuan siya kanang tipid siya sa ink, di siya mahal og ink. Tapos ang disadvantage lang niya kay kung dili nimo magamit kay mo clog siya tapos dili na siya moon maguba dayon siya. So mo na siyang disadvantage. So dapat kung magpalit mo kuan printer na ink tank, make sure na gamiton ninyo siya once a week kay para dili dayon siya maguba. Nangita man gud mig anything wired na kanang kuan ba? Wired. Nani siya wire? Chargeable. Na mo make up na wired.
Pwede siya na murag electronic siya na makeup niya. Mo lingkod lang kanya. Sino bahala maganana dira sa mong naong. Di ba? Pang thesis na siya. Go siya. Pwede na siya pang thesis. Drawing book na yung muna. Pang pamilya. Na na may baby. Lain na gyud ang mga priority no. Silang Glenn ang ilaha kay mga gaming, mga kuha niya. Kani sila kay mga soon to be dad naman ni ay soon to be husband niya kani kay na siya anak so ilang unya kani kani kay unsay mo kay washing na lang sa day Put me watching. para imo na self sa imong kwarto. Maglampara na lang ako. Uy, may ngaon to imong kuan, suki sa massage. Si ate. Pamasad ka pa. Kana lang kung Dal- sakit. Yan naman. Nana siya ito yung rapid. Na extra service. Unsa na sound? Murag peacock. Next kay SEA Games kasi kabaw mo pagka high school na ko kay athlete ko. Yan mo na akong gigana yung ginagamit. Mga lamok akong kontra. Di ba? Ano siya rin yung gamiton para kanang pang SEA Games. Unsay mo ha? Ano na yung Ay, wow! Pagpila? 399. 39. Sulit kayo. Imo ha? Unsay mo ha? Asa na? Mouse? Pagpila? 3.5. Grabe, so di mo eh. So, ato na mi sa SM Appliance kay magbayad na mi guys. So, muna siya ang boss. Ang Santa Claus namin. Our Santa Claus. So, muna na siya ako again. Fix na yun akong mind. So, nana may dire sa cashier. Magbayad na ako, ma'am. Thank you, ma'am! Nana siya. So, mana may bayad sa ako ang item o sa Jeffrey na item, guys. So, karon kay mo ato na sa mi sa Ace kay magbayad ni for shop. Magpalit sa kog makaon kay gutom na kayo. It's already 12. So, mag-shopaw na lang sa siguro ko kay after na mo mag-shop sa mga item kay mag-lunch man me with the company. Gutom na gud kayo. Teka. Kanya na lang. Blessed. Di ba yung Lobat! mag-bless yung budget. Nag-bless yung budget. Yun yung rainbow na Sayop daw yung stepping. Massage tigdiya oh. Butang na sa office ha para everyone is happy. No. Okay, so manamig shop guys sa mga items. So padong na mi sa Majestic kay mag-lunch me. Maglayong mo doon. Busog na kayo. Cheat day. Busog na kayo ko, di na ko. Ay, di na gid ka. Sukaon na gid ko. DC. Mura na kong kumuhan ko.
Alright guys, so manamig kaon. So nagkuha na sa misa mong item. So dara ako printer, naka siya kay kuan, vacuum, kang Sir Ryan kay vacuum food, kang Jeffrey kay kani magic stick. So we're back in the office guys. So mao na siya among mga napalin. Kani kang JM, oven, nakamani kay tablet, kani dashcam, ya, massager, monitor, ya, kuan, printer, unsa ni? Okay. Uy, nasa bukid eh. Kani kay vacuum, another dashcam, ya, wow, mag-mixing from Jeffrey. Unya, kani kay Glenn, JBL, unya, kang Rough, og last guys, vacuum, kang siya. So, mga na siya guys. Hi, thank you so much Passion Night for the blessings sa pinaskuhang na dawat. Charot. Masay mo masorte sa kuhan. Masay mo masorte sa Passion Night. I don't know. Ha? Start now ba? Ha? Start na game yung parang yun. Thank you, Master. Masay mo masorte. Thank you, Passion Night. Mora? Saan ba din niya eh? Kani sa Tiglan. Masay mo masorte Glenn. Passion Night. Ay, mababas master. Kuya noon eh, ansay mo masorte. Si siya, ano lang siya, ansay mo masorte siya. Ariga, thanks. Charot! Aram na rin yung mga Japanese na rin. Jeffrey, nagayariya. Hoy! Nagtapo na siya, kay nana siya, nagkalibang ka. KKO. Si ma'am pa din, ato. Opa, thank you ma'am for the gifts. So, unsa man naman sa